guys, ngayon ang video natin, unboxing ulit tayo, ano. Kung nakaraan, in-unbox natin yung yung keyboard na flexible keyboard. Ngayon, ang i-unbox natin at tingnan natin yung features niya, yung mechanical keyboard naman ngayon na mura, no? So, isin ko lang yung damit ko. No, so mechanical keyboard na mura naman yung ating i-unbox. Then testing natin and then yung features niya mamaya kung affordable ba ito, no? So ito yung box niya. Ito yung style ng mechanical keyboard na ito. So ito guys, buksan na natin. So, ito yung mechanical keyboard na sinasabi ko sa inyo, no? So, ito ang mechanical keyboard. May ilaw ito. Yan. Ang brand niya is Koyo. Yan. Actually, para sa akin, affordable na ito. Mura ito sapagkat presyo nito sa market ay nasa 700 to 1,000. Actually, ang mechanical keyboard ay nag-range ito ng nasa 1,500 pataas, no? Lalo na yung mga talagang bigat yung mechanical keyboard. Pero ito, no, affordable ito para sa akin na, no? So, okay na rin. And then, mamaya papakita namin sa inyo. Papakita ko sa inyo yung features nito, yung ilaw nito, yung mga kayang gawin ng mechanical keyboard na ito. So, guys, ito ang style guys ng mechanical keyboard na Koyo brand. Papakita ko lang sa inyo yung mga ibang mga style niya. Pakita mga anak. So ayan, different kinds of style na pwede niyang gawin. Ayan. Tapos, makikita mo na mechanical keyboard kung pwedeng tuklapin, then pwedeng ibalik. So, ito, pwede natin tuklapin to. Ayan guys, oh, ayan. Pwede natin alisin, then pwede natin ibalik. Yan ang isa sa style o characteristic ng mechanical keyboard. Pwede mo siyang tuklapin at pwede mo siyang ibalik, ano? So, parang ganito, nabalik na lang maayos. Try natin yung iba na tuklapin. Tuklap tayo ng iba. Saan ba ito? Ito na lang, sa gilid. Pakituklap na anak. Ayan, so, ganyan. Kita nyo, yung style niya, ayan o, meron siyang, ayan. Yung ating tinuklap, then babalik natin. Kita nyo, yan o, meron siyang ganyan. Balik natin ulit. So ayan, naibalik na natin ng maayos. Ayan o. So ganito, ang presyo nito ay nasa 700 to 1,000 lang, no? Para sa akin, affordable na itong mechanical keyboard na ito kasi maganda na. Mechanical keyboard na siya, maraming ilaw, maraming style, at syempre yung price niya ay okay na, no? Maganda itong pang regalo sa mga hinahanap nating mahilig sa mga computer, no? Computer gadget, computer accessories. So yan guys, yan yung mechanical keyboard na Koyo ang brand. Para sa akin, okay na ito. Para sa akin, affordable na. At swak na ang presyo nito para sa akin. Kasi yung mga iba nasa I think 1,500 or 1,000 up yung price ng mechanical keyboard na tulad nito. So guys, yun na muna.
yung sa mga update natin, sa mga accessories natin, mga murang mga accessories ng mga computer. Yan, thank you so much guys.